pleasures come, we must never stop the way. Birds jumping and I hear my name, grasping into life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Radyo Balita. Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Maaksyon umaga ho sa inyong lahat. Sumasa inyo ang DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo ang umang ito, Aksyon Hikap Basta Pasyon. Araw ho natin ngayon ay araw ho ng Huwebes, Hulyo 30, 2020. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, mahigit 150 na frontliners sa lungsod ng Dagupan nagnegatibo sa COVID-19. Multa sa hindi pagsusuot ng face mask at diskriminasyon laban sa mga frontliners sa lungsod ng Dagupan, tinaasan. Close contact ng 8 COVID cases ng bayan ng San Nicolas, nagnegatibo rin sa COVID-19 test. At 70 araw na feeding program ng provincial government ng Pangasinan para sa mga inang buntis, umarangkada na. Para naman sa ating mga police reports, bangkay ng lalaki natagpuan sa covered court. 3 arestado sa magkakahiwalay na buy-bust operation at 5 kalaboso dahil sa pagnanakaw. Para naman sa ating balitang pambansa, Vice President Leni Robredo kinalampag ang gobyerno, inihirit ang ilang panukala sa pagtugon sa COVID-19. At mga electronic service providers, papatawan na rin ng 12% na value-added tax. Balita naman sa ibayong dagat, Pangulong Trump nagdesisyong tanggalin ang 12,000 sundalo ng Amerika sa bansang Germany. Para sa ating showbiz news, Jinky Pacquiao ay pinakita sa mga followers ang kanilang family resort. Wow, sana all. At sa sports news, Obiena, sasabak umano sa virtual pole vault competition. Muli mga ka-aksyon, sumasa inyo DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo ngayong mga ito, Aksyon Hikap Basta Pasyon. Sa ngalan po ni Aksyon Conrad Alvarez sa ating Master Control.
Para sa detalye ng mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, negatibo sa COVID-19 ng ilan sa 150 na mga frontliners ng Dagupan City Government. Ipinabot ng Philippine Red Cross ang resultang ito na siya nagsagawa ng RT-PCR swab testing sa mga frontliners. July 21, kinuna ng mga specimen sa pangalawang pagkakataon ng mga frontliners mula sa Public Order and Safety Office of POSO, Anti-Hawking Division, City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO at Philippine National Police Dagupan City Station. Ito ay alinsunod sa malawakang programa ni Mayor Brian Lim para sa libreng COVID-19 testing sa lungsod upang makita kung papaano kumalat ang virus at mapigilan ang pananalasa nito. Sa ngayon ay umabot na sa mahigit 6,000 katao ang sumailalim sa libreng expanded COVID-19 testing program ng lungsod mula pa noong buwan ng Marso. Kasama sa mailalim sa libreng test ng mga market vendors, kargador, mamimili sa mga pampublikong palengke ng lungsod, mga delivery crews at iba pang high-risk individuals. Sumailalim na rin sa test ang may 450 na tricycle at jeepney operators at drivers neto lamang nakaraang linggo. Sa kasalukuyan, mayroon ng naitalang 39 na confirmed COVID-19 cases sa lungsod magmula pa noong buwan ng Marso. Sa kabuuang bilang, 29 na ang gumaling sa sakit habang 8 ang nasa pagamutan. Karamihan sa mga confirmed cases ay mga kadarating lamang na mga overseas Filipino workers, mga medical frontliners at mga nagbabalik na mga residente mula naman sa Metro Manila. Dagdag pa ni Mayor Lim na magpapatuloy ang expanded testing sa lungsod ng Dagupan hanggat wala pang bakunang lumalabas para sa COVID-19. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Samantala, tinaasan naman ang multa para sa mga hindi nagsusuot ng face mask at ang mga nagdi-discriminate pumanhin sa mga frontliners sa lungsod ng Dagupan. Mas malupit na penalty na ang ipinatawho ng Sangguniang Panlungsod para sa dalawang bagong ordinansa ng lungsod na Ordinance Number O-764 o ang mandatory wearing of face mask at ang Ordinance Number O-765 o mas kilala bilang pagbabawal sa pagpapahiya, pagbibigay stigma, pangaharas at gayon din ang pag-discriminate sa confirmed, suspected o probable COVID case at maging sa mga frontliners. Para sa lalabag sa dalawang mga ordinansa, ang first offense ay umakyat na sa 1,000 pisong multa. Ang second offense ay may multang 2,000 piso at ang third offense ay mayroon ng multa na 3,000 piso. Lahat ng mga lalabag ay sasailalim sa mandatory seminar ng COVID-19 prevention o 16 na oras na voluntary community service. Ang mga makakolektang multa ay ilalagay umano sa trust fund na gagamitin sa COVID-19 response measures. Negatibo naman ang resulta ng isinagawang RT-PCR swab test sa close contacts ng 8 COVID-19 cases sa bayan ng San Nicolas. Sa pahayag ng inilabas ni Mayor Dr. Alicia Primicias Enriquez, ipagpapatuloy pa rin daw ng close contacts ang kanilang mandatory 14-day quarantine kahit negatibo na ang mga ito. Ito umano ay base sa guidelines ng Interagency Task Force o IATF upang mapigilan ang posibleng pagkalat ng virus. Samantala, pinapatupad na rin ang 14-day total lockdown sa compound kung saan nakatirang pasyente ng COVID-19 habang araw-araw ang ginagawang disinfection sa mga barangay quarantine facilities kung saan dinadala ang mga locally stranded individuals o LSIs. Ang mga persons under monitoring naman ay mahigpit ding binabantayan ng mga birds at araw-araw silang medical at physical na inoobserbahan ng mga nurse at ng mga BHW. Samantala, nakasailalim na sa containment ang isang sitio sa barangay Banawang sa Calasiao matapos makapagtala ng positibong kaso ng COVID-19 sa lugar. Ang hakbang na ito ay isa sa mga paraan ng lokal na pamahalaan ng Calasiao upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Ayon sa Memorandum No. 16 Series of 2020 na inilabas ni Mayor Joseph Arman Bauson, ang mga residente sa lugar ay restriktado ang mga galaw at sasailalim sa home quarantine kung kinakailangan. Ang pagpasok at paglabas sa naturang lugar ay mahigpit.
Samantala, inalis naman na ang lockdown sa ilang compound sa Barangay Mancup at Barangay Doyong ayon sa Memorandum Number 17 Series of 2020. Negatibo ang resulta ng test sa lahat ng kapamilya ng dalawang COVID-19 patients na nakatira sa naturang lugar. Hindi rin makita ng mga ito ng signs at simptomas ng virus. Sa kabila naman ng pag-alis ng lockdown, inaabisuhan ni Bauson ng mga residente sa lugar na mahigpit pa ring sundin ang panunturan ng MGCQ upang hindi mahawa ng COVID-19. Samantala, dumako naman tayo sa bayan ho ng Sual. Inilabas na ng lokal na pamahalaan doon ang kanilang COVID-19 Pandemic Recovery Plan matapos na ring i-endorse ng Municipal Development Council ng MDRRMO. Pinangunahan ni Mayor Liseldo Dong Kalugay ang pagbuo ng plano na magsisilbi bilang blueprint sa pagtugon sa epekto ng COVID-19 sa bayan. Nakaangkla naman ang recovery plan nila sa tatlong layunin. Ang una ay masuportahan ng mga itinuturing na vulnerable individuals sa alokasyon ng mga resources para sa COVID-19 related programs, projects at ng mga aktibidad, gayon din ng mga livelihood programs. Ilan sa mga nakalatag na hakbangin sa recovery plan na ito na makakadagdag sa ginawa ng hakbang ng national government ay ang subsidy para sa mga low-income households at livelihood programs para sa mga magsasaka at maliliit na mga mangingisda. Upang mapalakas din ang economic programs, palalakasin ng LGU ang kanyang health system sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mobile clinic, additional pediatric wards sa LGU's community infirmary, provision ng free medicine sa SWAL, grant ng special care kits sa mga senior citizens, mga bata at mga persons with disabilities, gayon din sa mga buntis, at gayon din ang libreng ultrasound at x-ray services. Bilang pioneering LGU, magkakaroon din ang bayan ng Sual ng sarili nitong COVID-19 testing site. Wow! Na magsisilbing venue para sa rapid slot testing at swab collection. Sa ngayon, nakapagsagawa ng LGU ng 1,420 na rapid tests sa returning residents at frontline workers, gayon din ng RT-PCR swab test sa mahigit 300 na mga medical frontliners, policemen at sa mga individual na nakapagtala ng positive result mula sa rapid slide test. Ang agresibo nilang targeted mass testing program ay bahagi ng hakbang para sa COVID-19 pandemic upang mapigilan ang local at community transmission sa bayan ng Sual. Samantala, inilunsad naman ng provincial government ng Pangasinan sa pakikipagtulungan sa National Nutrition Council ang 70 araw na dietary supplementary feeding program para sa mga buntis sa buong lalawigan ng Pangasinan. Personal na pinamunuan ni Governor Amado Pogi Espir III ang deployment ng supplementary feeding program kahapon sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. Nagbigay ng Nutrition Council ng 34.5 million pesos na financial grant sa Pangasinan noong buwan ng Mayo para sa implementasyon ng DSP sa lalawigan, partikular na sa 4 na mga bayan katulad ng Bayambang, Umingan, Alaminos City at Urdaneta City. Ayon naman kay Provincial Health Officer Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, na ang Pangasinan umano ang kaisa-isang lalawigan sa buong Region 1 na nakatanggap ng financial grant mula sa NNC para sa implementasyon ng DSP. Dagdag pa ni de Guzman ng 70 araw na dietary supplementation ay nakatutok sa pagbawas sa bilang ng malnourished pregnant mothers at para tumaas na rin ang bilang ng mga sanggol na mayroong sapat na timbang.